Hi, baka. How are you? Dapat ang flight, di ba, 8, na-move ng 10. Ay, larga sir. Hindi. Di pa. Di pa din? Ano pa? Ba't ba kayo uwi kasi? Ano ba? Sino ba kasi na-miss mo doon? May naghihintay daw sa kanya. Ayaw nga yung... na-approve na ba? Hindi nyo pa nakita? Tapos June na yung maging flight. Ilang... Wala pang confirmation, wala pang update na. Pero decided naman talaga mag-Japan. May babalikan ka rin sa Manila. Ano? Naghihintay nga sa kanya ngayon eh. Oo, inano ni Lyra? Kinonfirm? O ganun daw, pero ganun daw. Ha? Ganun. Ano sa mas? Oh, ay, it's a Thai lang naman. Dalawa kayo ni Jigjag. Muli. Tapos, Galing ng Japan. oo, ipamassage din ba? Para straight na yun siya. Ala, to aday kang. Ako maiksi lang, pero straight man siya. Oo. Isang buwan ka doon, baka namang ano, pwede mo kumaanuhan ng, ano lang, shiseido at saka, Ako din. kanang isang hapon ba? Hindi ka ba nagka-jowa ng hapon doon? Hindi ka nakahanap? L2 lang. Ang L2? Ipsilips. Huh? Lasing. Kaya, parang ano, sige na nga, okay na. Napilitan. Oo, napilitan na lang siya. May alas 10. Pag naaprubahan, diretso na kayo ng Japan. Pero, wag naman sana, paano pag hindi? Oh. Yung ano ba, yung waiter? Kayo ni Jigjag. Paano nga pag, ano ba, pag... Hindi ganun lang, pagkuan, balik. Wag naman sana. Wag naman sana. Tayo lang yung finals ng Star Magic. Aman na tayo ng volleyball. May, uy, ilan man ticket? Oo nga. Siya mag-drive ha? Hindi, magmotor lang ko. Kung mga plano mo rin eh. Tsaka ngayon mo pa naisip pa mag-practice ka mag-drive ba? Sa airport ko natin, sa Magnum lang. Sama ko. E di isang ano na. Total, magbabayad din naman kayo ng 1.5. 1.5 each, di ba? Tapos Brent damage pa mag-drive sa inyo. Libre lang, libre. Ano lang, bayad ng kaba, tsaka ano. Dasal lang maigi. Mula pag alis dito hanggang airport. Mabalik-balik talaga yung Rosario. Okay naman siya mag-drive. May lagnat ka, no? Yan, siya Pag mainit ka. Ayan, kasi kibulikat ka man. Sana matuloy ka na. Para matuloy mo na yung plano mong magpagawa ng bagong ano. Ano, Bagong pintuan daw kasi. Ipaano niya? Ano ba? Automated. Baka ka. Na daw siyang password ba? Kagaya nun sa Lagnat, wala. ano, pintuan ng bangko ni Argel. Ano? Yun na yung gusto niya. Papataasan mo pa ba yung bahay? Hindi na. Wala na. Aayusin na yung kwarto. Wala. Bili lang ng mga groceries. Nag-iwan ka na kay Perla. O, di dyan na lang muna kay... Sa tindahan. Oo nga, pinupush ko na nga. Sabi ko nga sa'yo, imbis na yung 5 kilo, gawin mo ng isang kaban. Yung, ano, di ba? Kaysa nyo mamumroblema ka, wala naman silang bigas bukas. Wala lagi. Naisi yung pintan dyan. Oo. Bulad. Sabihin ko na lang sa kanya. Napadala niya. Yung hinihiram mo ba? Pero nasabi mo na. 10,000 naman yun. Pag nandun na kayo sa Japan, mabayaran mo naman na kaagad. Telegram dapat. Diba? Sure na yun. Pila ba? Malabo ba? Sabihin mo na kasi sa kanya kung magkano ba para makita natin reaction ba. Mahiram daw siya ng 10,000. Yun. Hiram, wala nga akong pera dyan. Paano yan? Kasi yun yung ano, para yun yung title, bakang nangutang ulit. Ganun, anak. Ha? Asan na yung Ilang minutes na yan. Tagal. Hindi, ito ba? Yung kwintas. Pwede naman yan. Naisa naman na ba yan?
Bilan. Ang sa akin alam muna. Kasi sabi ko kay Brenda, kukuha na niya ako dun sa... May nakukuha na ka ba dun? Sa Japan? Kuha. Kung may nakukuha na ka. Ganyan ba ka na? Mga ilang kay ba to? Mga ganito. Na? Nagsawa? Na alahas. Quintas tsaka hikaw. Shein, marami. Shiin ba yan? Alahas? Kaya nga. Ay, hindi. Dapat gold na ano. Yung pwede ba maisanla? Sa Palawan, marami dyan. Wala sa Japan. Kuha naman na lang ako kay Mama Mary. Timing mo lang yung ano. Yung CCTV pag naka-off. Ikaw pala ha. That's the final. That's the final. At tas, ano gagawin niyo pala sa Japan? Asa ba? Saba, dali. Ano gagawin nga ba sa Japan? Explore. Ano? Explore. Marami pang papasyal. Ikutan. Outro nga din ay. Ay, wag naman sana. Uy. Wag naman sana. Uy! Jole. Bauli. Pag hindi ka na din ay, namag-plate eh. Naaman. No. Naa. How true, naamo. Diba? Kompleto man. Thank you so much. Salamat. Team Palaging Gutom. Yes, thank you so much. Ate Cute, kay Joren. Naibalik din po yung ano, nawala sa akin. Pero, Kulang pa. hindi sakto yun. Actually, sobra-sobra nga eh. Kasi iba, magkikita daw kayo doon. Wala. So yun lang ang ganap. Uwi lang kasi para makuha na yung visa. Sana talaga ma-aprobahan na kayo. Soon, see ya Japan. Amping mo diha. Ready na ang mga gamit.